channel. So for today's video, okay. So mag-unboxing ako ng, actually hindi ako nag-order nito si Mr. Hindi ko alam na nag-order siya nito. Sinabi niya lang sa akin nung kahapon ng atay, parang ano, na bakit daw hindi pa, basta gano'n, may mga ano na hindi niya pa, wala pa dumadating yung ano niya, yung package, ganito ganyan. So hindi ko alam. In-order niya talaga, in-order niya ito guys, para sa akin. So, let's open it. Huwag na natin patagalin. Ayan. Oh. Ayan. So, ganito siya guys. Ayan. Nasira na yung box. Ayan. So, nasira na yung box, guys. Lumusot na siya. So, ito siya, yung neck massager. Oh, diba? So, saan natin? Ito. Ganito siya, guys. Kasi may kwento to, guys. Kaya siya bumili. Kasi, kung natatandaan nyo yung last video ko, nagpa-therapy ako kasi nga yung aking spinal cord hindi na siya naka-align ganon. So sumasakit siya lagi akong may stiff neck, yung shoulder ko, and then yung braso ko hanggang yan sa may kamay ko nag-ano na siya, namamanhid na siya. So meron na palang problema. Don't play the scissors, lala. So, meron na palang problema. Yung spinal cord ko hanggang dito sa may lieg ko, hindi na siya, hindi na siya nasa tamang posisyon niyan. So, gano'n. Kaya bumili siya nito. Ayan. What's that? For neck, lala. Neck? Oh. Actually, pinag-uusapan pa lang namin to. Pinag-uusapan pa lang namin to, guys. Hindi ko alam, bumili na pala siya nung araw din na yun. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kasi na-receive na namin yung galing doon sa doktor. Kasi last 2 weeks ago ata yun. 2 weeks or 3 weeks ago, ayun, galing kami doon. Nakita ko na yung x-ray ko nung last time. So, papakita ko sa inyo kung ano itsura. Para magkaroon din kayo guys ng idea. Ayan. So, pasensya na kayo sa aking itsura kasi medyo haggard ako guys. At alam niyo na laging puyat. Ayan. So, paano ba ayusin ito? Yep. So, ganyan lang siya pala. Okay. So, so ganito lang siya guys. Ayan. Ang bilis lang. So, ilalagay mo lang siya dito sa dulo, yung sa baba. And then, ipapatong mo lang siya dito sa, ganyan. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan. So, ilalagay nyo siya dyan. Kasi mababa yung, ko guys, yung mesa ko. Medyo malapit yung aking camera. And then, ayan. Ito lang konti. Yep. So, ayan na. So, hihiga ka dyan para mag-ano yung neck mo. Para magkaroon na siya ng curve. Kasi yung buto ko sa may lieg, diretso na siya guys. Imbis na magkaroon siya ng curve. Ayan. So, kaya siya sumasakit. So, ito sa loob lang pala itong ayan. Pasok ko lang siya sa loob. So, ganito na siya guys. So, dito yung sa likod mo and then sa neck. Okay? So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng aking x-ray. Hiniram ko yung phone ni Mr. kasi yung phone ko, yun yung ginagamit ko sa video. So, ito. And, ang dami kong x-ray, guys. So, ilat natin yung camera para makita nyo. So, ito guys, pasensya na kayo kasi medyo, ayan. Ito yung back ko, ito yung, yung likod ko guys, i-zoom lang natin. Ito na yun, tingnan nyo, Kung nakikita nyo guys, yung blue, ayan, yan yung
tamang posisyon ng spinal cord. Pero, tinan nyo. Pero yung red, yan yung spinal cord ko. Di ba? Hindi siya naka-align. Ayan, tinan yung shoulder ko, guys. One up, one down. Tinan yung isa. Ayan, o. Tinan yung blue. Di ba, nasa taas siya. Pero yung red, ayan yung shoulder ko. Yan yung buto ko. Nasa baba na siya, guys. Ayan. Di ba, hindi na siya, wala na siya. So, medyo mataas yung isa, mababa yung isa. And then, tinan yung itsura ng aking, yung spinal cord ko, kung ano itsura. Wala na siya sa tamang posisyon, di ba? Yung red, yan yung akin. So, mali na siya sa posisyon. Ayan. Tingnan nyo, ang laki, di ba, ng gap. Tumagilid yung ko eh. Yung spinal cord ko. Ayan. So, medyo i-zoom out lang natin. Ayan. Para kitang-kita nyo, di ba, ang layo. Ang layo niya sa katotohanan. Kaya lagi ko nararamdaman yung sakit ng likod. Ito naman yun, guys. Ito yung hips ko. Ayan, kung makikita nyo. Ito yung hips. And dito tayo sa baba. Yung sa baba ko, parang style snake na siya. Parang S na siya. Parang S na yung itsura, di ba? Tingnan nyo, wala na siya sa parang na siya iba na yung korte ng spinal cord ko sa baba. Parang S na. 'Di ba? Hindi na siya straight. And then yung hips ko, tingnan niyo, one up, one down din. Hindi siya nasa tamang alignment. O, 'di ba? Ayan, hanggang sa may likod. Kaya kapag buntis ako, sobrang sakit ng balakang ko, guys. Yun yung nararanasan ko talaga. Sobrang sakit ng balakang ko. Na halos hindi na ako makalakad. Or babangon lang ako. Or aakyat ako ng higaan. Sobrang sakit. So, yun na yung mga nararanasan ko. Hindi ko alam na yung spinal cord ko pala hindi na siya tama. Bali na pala siya, guys. Nasa na siya. Ayan. Ito yung neck ko, guys. Kung ano itsura. Tingnan nyo yung itsura ng aking leeg. Tingnan yung blue. Dapat ganyan. Yan yung correct na posisyon ng buto natin sa leeg. And then yung red, tingnan mo yung akin. Ayan. Ang layo, diba? Straight na siya. Ayan. Ayan. Yung red. Kaya nagkakaroon ako ng stiff neck lagi. Dito, sa may likuran. Masakit siya. And then, dito sa may shoulder. Ito na yung dahilan. Kaya, lagi ako may stiff neck. Halos inaabot na siya ng ilang buwan. Hindi siya natatanggal. Yung sakit ba? Yung sakit ng nung lieg ko. Tapos, madalas ako magkaroon ng migraine. Ayan. So, ito na yung mga reason. Ayan. Nagulat din ako. So, ayan guys. O, diba? Ang layo na. Straight na siya. Hindi na siya nasa tama. Yan na yung blue. So, medyo in-stop ko muna yung session ko. Move natin konti yung camera. Ayan. So, medyo in-stop ko muna yung session ko guys kasi medyo ang mahal niya. Ang mahal kasi ng session. Tapos 8 months, kailangan 8 months pa para bumalik yung ng buto ko, yung spinal cord ko. Yung alignment niya para bumalik. So, ito yung dahilan kaya siya bumili nito. Ayan. So, hihiga ako dito. Siguro mga sabi nila mga first try mo. Pwedeng 1 to 2 minutes muna. Hanggang sa medyo masanay ka na, 2 to 3 minutes. 3 to 4 minutes, ganun. Pataas na siya. So, ayan. Itatry ko na siya, guys. This one like this, right? Am I so nice? Ito. Congratulations. Kala mo yung akin.
Okay. Ang sarap niya sa leeg. Promise, ang sarap niya. Kailangan talagang ganito lang siya. Mga 1 to 2 minutes lang, guys. Kasi lagi tayong nakayuko. Kaya daw sumasakit yung ating leeg. And then, yung buto natin nag-straight na siya. Kasi lagi tayong nakayuko. Bihira tayong, ang tawag dito, yung tumingala. Yan. So, bihira tayong tumingala. So, kaya yung ating buto, nag-perform siya, straight na siya, imbis na, na mag-curve siya. So, kailangan, sarap siya. Sarap niya, guys. Una masakit, pero ngayon, parang feeling ko okay siya. Ang sarap niya, promise. Pero, medyo 1 to 2 minutes lang, guys, kasi feeling ko umiinit yung aking ulo. Guys, hanggang dito na lang po ang aking video. And sana nag-enjoy kayo. Sana may natutunan po kayo. Ayan. Sana may natutunan kayo sa palabas namin ngayong araw. And yeah, don't forget to subscribe. And click na rin ng bell button para updated ka sa mga bago naming videos. And hope to see you guys sa susunod naming video. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.